Para sa ating good news ngayong araw, Alaminian hinangaan sa 3-chair turn performance sa National Singing Contest. Para sa detalye ng ating good news, mapapakinggan natin Idol Ruru Hugutero. Ipinagmamalaki ng pamahalang lungsod ng Alaminos ang kanilang kababayan na si Audris Hana Sereneo mula sa Barangay Poblasyon matapos ipamalas ang kanyang husay sa isang kilalang national singing contest sa telebisyon. Hinangaan si Sereneo sa kanyang pambihirang 3-chair turn performance sa The Voice Kid Philippines, dahilan upang mapabilang siya sa Team Benkada sa ilalim ng paggabay ni na Coaches Paulo at Miguel ng sikat na bandang Ben and Ben. Matatandaan na si Sereneo ay tinanghal na first runner-up sa The Voice of Pangasinan 2025 Season 3 Kids Edition, kung saan lalo pang nahasa ang kanyang talento bago sumabak sa national stage. Ipinaabot naman ng lokal na pamahalaan ang kanilang taus-pusong pagbati at buong suporta kay Sereneo na nagsisilbing inspirasyon at patunay ng galing at talento ng mga kabataang Alaminian. Tunay gang hindi nagpapahuli ang mga Pangasinense sa larangan ng musika. Patunay na ang talento mula sa probinsya ay kayang makipagsabayan sa pambansang entablado. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.